Mga kalingap, andito tayo ngayon sa Provincial Hospital at kasama po natin yung nanay ni Kuya Ramil. Nay, kumusta na po si Kuya Ramil? Ay, ito. Sana man. Ayos man na po. Kaya lang ay, ano siya, mga, ano ang, garo, kinukondisyon pa nga niya ang katawan niya. Oo. Manas. Manas na siya. Pero, Totally blind daw siya. Pero kinausap na po ako ni doktora. Pinapirma na ako nung Waiver. Schedule na talaga sa aga. Bukas na. Ayan po mga kalingap, pag-pray po natin, isama po natin sa panalangin si Kuya Ramil. Kasi operahan na po siya bukas. Sama po natin mga kalingap. Malaking tulong po yun. Siyempre nagpapasalamat kami sa mga sponsor. At kahit wala po tayong vlog, nagpapasa tayo ng GCash ng mga worth 5,000. Ngayon magbibigay naman po tayo para may pang-alalay si nanay hanggat hindi pa nare-refund yung mga ano. May 12,000 na po ang gastos ko, yung mga bili-bili ng gamit. Na yun, sabi nung ano, ano mo lang nanay, may i-refund naman po yan. At ikaw na baka magkasakit ka, huwag mong pabayaan ang sarili mo na ha. At ayan, bukas na daw, sure na daw po yun. Sure na po. Bukas si Kuya Ramil. Nandaan pa po si doktora kanina. Pwede po natin masilip si Kuya Ramil mamaya. Opo. Mamaya po mga kalimpat ngayon, magbibigay po tayo ng mula ito sa mga sponsor, andyan po. Dito ka lang. Yan, andyan po yung mga pangalan nila. So, syempre sa tulong sa din mga ng tumulong po sa anak ko, salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Ito po, another 5,000 na naman po. Pang-alalay po ito hanggat kaya natin hanggang mag si Kuya Ramil. Makabalik sa dati niyang lakas. Makakita siyang ulit. Yan ay. At least may pang-alalay ka. Basta na huwag kang magkakasakit na ha. Ikaw ang lakas ni Kuya Ramil. Siya nga po. Pulugan yung payo ko kanina. Bakal ako ng gamot. Ako doon sa mga anak ko, halininan man ako. Punta ka rin bukas dito si Igray. Sabi ko pumunta ka dito at may... At least may ano man dito. Medyo sa maayos man. May CR kayo. May nakakaligo ka man ay. Siya po, nakakaligo man. At kalbo na si Kuya Ramil. Kalbo na. Kinalbo na. Ano pong sabi ng doktor? May chance po ba na gaano kalaki yung chance natin na... Sabi nga ni Doktora Torres, napakadelikado ang gagawin niya kasi malaki na. Kaya nga, 10 lumbag na dugo ang pinaprepare sa amin. Nandyan. Sabi ko, doktora, gawin mo po ang lahat. At na yung 10 bags na dugo, di ba ibabalik yun? Siya po. May mga kinuha yung anak kong, may mga binigay na lista, 30 tao, pero doon sa 30 tao yun, may maback out duman. Kasi yung kapatid ko nasa Laguna, so gusto po mag-donate ng dugo dito sa around Camarines Norte. Sa June 19 po. Contact lang kayo sa amin para ma-refer namin kayo kay nanay. Para matulungan natin siya na maibalik po yung mga dugo na sa blood bank ba yun? Siya po. Doon, ipapalit niyo dun sa Kinakabahan ka na at bukas na. Lang, dalangin lang tayo. Lalo nagkagabi yung 1 linggo na yung nandito, 4 na ang nawala. Namatay. Sa 27 pa kami nilaog dito. Nasa ICU si Ramil. Kada may nilalaog dyan na 2 araw lang namin kasama dito sa ICU. Dito sa yun. Kaya lagi akong kinakabahan ako. Diyos ko, sana naman lumalaban talaga si Ramil. Sabi ko, anak, lumaban ka. At yun talaga, kailangan siya makabalik. Yung anak niya na ay nasaan na? Ay, nag-uli na pong Laguna. At least nagbisita. Sabi nga nung apo ko, Inay, sana gumaling na si Papa. Papa, magpagaling ka. Nagpaalam naman yun dito. Na ni Kuya Ramil, yung anak niya. Na kumbaga nayakap lang ba? Siya po. At panalangin po natin si Kuya Ramil, bigyan po siya ng chance na magpatuloy para maalagaan niya yung kapatid niya. Kapatid yung mga anak niya. At syempre may pagpatuloy niya yung buhay niya. Yakap naman nung ang anak. Sabi pa, magpagaling ka yung panganay. Ang Say.
damit mo. Kausapin mo si papa mo. Kausapin mo. Kausapin mo. Sabi mo kung nakikita ka sa anong kulay, anong kulay ng damit mo. Alam mo, kausapin mo. Oh, natawa. Tawa si Papa. May ko sa isi. Oh, anong kulay ng tanong mo kung anong kulay ng damit mo kung nakikita ka niya. Anong suot niya? Oh, ano yung hawak ni Shay kung nakikita mo? Oh, ano yan? Yan ang Joy. Sino Joy? George. Sino yun, George? Sino yung George? Sino yun, George? Nagpunta dito. Sinama nung anak ko. Nag-isang linggo lang dito. Ayaw pa ngang umalis. Sabi, ayaw ko, sasamahan ko si Papa. Hindi pwede eh. Oh, Hindi may pwede, pasok din baby, siya. at may pasok ka. Basta pag Iba talaga magaling na pag si anak Papa. mo din, ano? Basta pag magaling na si Papa mo, pupunta yan sa inyo. Nag-iiyak nga. Kakairintindi man na yung bata. Ayaw nga umalis. Panalangin po natin mga kalingap yung operation ni Kuya Ramil bukas po. At sure na daw yun, sabi ng doktorahan po. Ayun po, sure na po talaga. Try po namin masilip si Kuya Ramil. Kung makausap ba, kaya bang makausap natin? Hindi na. Hindi po. Silip lang. Silip lang. Sisilipin lang. Ayan po, silipin natin sa Kuya Sige Ramil po. mga kalingap. Dito po tayo mga kalingap sa ICU. Ayan mga kalingap, bawal po pala talaga tayo makapasok. Si nanay, ikaw na, pwede kang pumasok, no? Ikaw na, sige. Mamaya pa. Ay ngayon, bawal ka din po. Bawal. Pag nililinisan nila si Ramil. Pinapapasok ako mamaya pa. Ayan mga kalingap, pasensya na. At huwag po kayo mag-alala, makikita natin si Kuya Ramil na buhay at malakas. Kita din po ninyo yan. Ipagpipray po natin yan. Buhay at malakas, nakakakita na. Ano, Nay? Tuloy lang tayo sa panalangin. Nay. At God bless. At nandito lang kami, Nay. At nagpipray para sa inyo. At salamat tayo sa may kapal. Dun sa mga tumulong din. Sa mga tumulong sa anak ko. Lalong higit kay Sir. At mamaya na, ano? Mamayang gabi ata o bukas ng umaga? Bukas po. Bukas ng... yan po. Pinapainom siya ng gatas. At pray po natin si Kuya Ramil mga kalingap na maging successful ang operation niya at maging makarecover siya sa niya, sakit niyang naging bukol sa ulo. At salamat po. God bless po. Nay, paalam na po kami ha. Oo. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema,
lagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap, good morning. Good morning po. Hindi magsasawa, palagi mong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalim.